Guys, so today, sobrang lamig. So, technically, hindi naman sa sobra. Medyo malamig lang. So, today's vlog is, what's inside Rika's bag? So, ano nga ba yung mga gamit or ano nga ba yung mga things inside my bag na technically, dala-dala rin ng ibang mga girls. So, here is my simple bag. I'm into, guys, Korean bag. Hindi ako masyadong mapili sa branded na bag. But, yes, as you can see, I have here a simple bag. So, what's inside this bag nga ba? So, first, let's see what's inside this bag. Open na natin siya. So, first thing first na nakikita niyo sa bag ko is this one. Our daily bread. Kasi hindi ako umaalis ng bahay. Wala ito. Because technically, everyday kasi may verses to, guys. So, makikita nyo, di ba? May verses siya. Makikita nyo, di ba? Yun, makikita nyo, may verses siya. So, technically, this year, yung edition nila. So, whole year siya, guys. As in, whole year siya. May verses na you can reflect everyday, you can read it everyday, even in your jeepney. Nakuha ko to kay Tita Agnes. Binigay niya to sa amin. Last year, may binigay din siyang daily bread. So, iba rin yung cover. So, this year, this 2019, ito rin yung cover niya. So, napakaganda nito, guys. It can reflect what problems, or it can solve what problems about in your life. Blah, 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 blah. na ako. So, yun. Ito yung mga guide ko. If ever I was in deep thoughts or marami akong iniisip, ito talaga yung nakapagbibigay sa akin ng answers. And same as Bible. So, what is the second one? So, what is the second one inside my bag is earphones. So, earphones talaga, guys, because earphones, kung wala to, parang walang kulay or walang magic yung life ko. Because when I use earphones, technically, with music, in my phones, I feel relaxed during or riding in a jeepney, something like that. And even sometimes, kailangan ko to pag matama yung loob ko para umiwas sa toxic ng or chaos sa mundong to, parang gano'n. And sometimes, itong earphones na ito, minsan pampatulog ko pag hindi ako makatulog. So third one is my cologne. So, yan, every time I bring Be Romantic of Avon cologne. Yan, Avon siya, guys. Mabango siya, guys. Hindi ako into pabango. Actually, ako, dami kong brand na pabango, something, hindi ako nag-stay sa isa lang. Pero, until I met this one, this Avon, na inano ng best friend ko, si Neshel. Manding shoutout, yan. Kasi manding shoutout dito sa cologne na to. Dahil dito, parang nag-stick na ako dito. Kasi parang, ang bango nito, dito ko gusto. Tapos pag naubos, maghanap na ako other pa bang. So, until I met this one. So, try nyo siya, guys. Be Romantic ng Avon. Mura pa siya. Affordable. So, fourth one is syempre naman, fourth one is my charger into connectors. Kasi minsan nagloloko tong isa. So, itong kailangan ko. So, yeah, charger and connector. Hindi mawawala yan sa bag ko. Then, next one is, syempre naman, wallet. This wallet was given by Ate Hazel last December. Kasi nag-reunion kami and something na dyan baka nagbaler kami. Pero hindi ako nakapag-vlog kasi sobrang busy at sobrang excited ko lang mag-surf. Kaya ganun. So, thank you Ate Hazel for this one. So, what's inside my wallet? Sige, tingnan natin. I have 2 flash drives. Yan, 2 flash drives. At meron pang nakakatawa, guys, kasi hindi talaga ako lumalabas ng walang ganito. Kasi nangangati minsan yung yung tenga ko. Kaya kailangan talaga magkaroon ako ng yan. Yun, pang ng tenga. Then, coupon. Coupon siya ng Watson. Diba? Mag-avail kayo ng nila, guys, card. Then, yan. May lumang 20 rin ako. Tapos, pictures ko. Tapos, ID ni Papa, SSS ID. Nakakon siya. Nakasupot siya, guys, para safe. Safe. Ganun. Para isa lang.
Kaya kung kailangan ko ng picture, 'di ba? Isang ano na lang, isang saksakan na lang or isang kuhanan ng picture. Hindi na yung papapicture pa ako. Ganyan yan. And this one is the coins that given by Ate Hazel sa pitaka. Tapos ito lang yung coins ko, 8 pesos. And the other, ayoko na ipakita yung mga buong pera ko kasi ayoko. So, the other two na meron sa akin na card is Watson card kasi for lifetime na to guys, for only 15 pesos, i-avail nyo na. Sobrang, mura siya. Tapos pag may birthday kayo, ganun, 5 points ang ma-earn. Technically, agad yun. Smile card din, expression siya guys. Card siya sa expression para in terms na marami kayong bibilin, pwede siyang may points, pwede nyo i-recall test yung points nyo pag may bibili na naman kay another. So, these two cards is so important to me. Yun. So, that's inside my pretty wallet. Yan, artwork. Good natin. So, now, yun. Ito na yung hinihintay natin, yung makeup kit ko. Hindi naman siya si makeup kit. Parang blooming kit lang ang tawag ko dito. Yan. Hindi siya gaanong bulky siya kung tutuusin kasi marami naman. Tignan natin isa-isa guys. So, first off is a clay brush. Yan, kung nakikita nyo, Sunkist clay brush. Nabili ko siya online for only 149.48. Paubos na nga siya guys eh. So, technically, kailangan ko na siyang palitan. Konting-konti lang siya kasi talaga. Pero, sobrang bango niya guys. Promise. Next one is, syempre ito, Everbelena na lip tint. Anong shade to? Yun, Nightberry. Yan, hindi makita. Sa Nightberry siya. Maganda siya sa lips, guys. Maganda siya. For only 99 lang ata. To, castor oil. Kasi naglalagay ako sa pilik mata para medyo humaba. Kasi yung jeans namin hindi mahaba yung pilik mata. Kaya, ito, castor oil. Susi ng bahay nila Tita Rhea kasi dito ako nag-stay. Hindi muna ako umuwi sa amin kasi dahil sa OJT ko nga. Teaching, Then, ito. Pang eyelashes. Pero, ganun lang. Hindi ako marunong magkilay pa. Pinag-aaralan ko pa lang. Ano siya, pang form lang. Ginagamit ko pang form. Tapos, ito rin. Meron akong pang eyebrow pero hindi ko pa siya ginagamit. Pag-aaralan ko pa nga lang. Technically. Tapos, I have Careline Oil Control Liquid Makeup. Pag medyo trip kong gumagamit ako nito. Careline. Maganda rin siya sa, Ito, may mascara. Galing pa tong sa London, sa Wilko. Binigay ito na Ate Jemima. So, ang tagal na nito guys. For almost 2 years ko na ata itong ginagamit. Ewan ko ba. Hindi kasi ako madalas mag-mascara. Pero maganda siya guys. Sobra. Pag nilagay mo siya sa sa pilik mata mo, matutuyo agad. Then, ito. Nude. Wait. Binigay na Ate Kate sa akin to. Binigay siya. Paubos na nga. Pero gustong-gusto rin ni Dea to na shade. Nude siya. Maganda din siya sa lips, guys. Tapos, ito. Water candy lip tint, guys. Hindi ko nga siya nagagalaw. Tapos, ito. Matte na lipstick siya. Nabili ko rin to online kay Ate Shella nun. MAC. Then, to. Hindi ako makalabas ng bahay pag wala to. Promise, pag wala to. Kailangan ko yun. Tapos, Olay minsan. Olay din. Olay, because sometimes kasi pag gumagamit talaga ako ng Olay, pag medyo mataas yung araw, pero Garnier talagang ginagamit ko. Now, may skincare routine na ako ngayon, pero hindi pa nakikita yung improvement. Nagpa-derma na rin ako before, guys, but wala talaga. Masyadong madumi yung blood ko kung tutusin. So, now, yan yung mga important things na makikita nyo inside my bag. I hope nag-enjoy kayo for today's video. And hopefully, makagawa pa ako ng other video. And spread love and peace. See you in my next video. Bye, guys!